Dangin siguro si guys pag nagkuhan ako. O sa itong ipangita niyo mo na color, Bart? Yeah, wala may black na ito. That's right. Too young, too dumb to realize that I should have brought you flowers, held your hand, say, but Davao, maraming salamat po lahat sa sponsor, Mayor Buzan at Governor, maraming salamat po. Mamaya po, meron tayong guest, si Don L.A. tapos si Dexter Navarro with Hazumi, our backup singer. Maraming salamat po. Next song is Enrishera. Maraming salamat po. Nag-enjoy po ba kayo? Kaon lang sa! Sana ang akong sinulihan. Yawa. Take my heart to Ay, mahal sa lahat. Bert, Joke lang. Bert. Pagka 3 years, Bert, palit na pagka ni Bert. Dili, online na dyan, break ka na kasama dito. Kana lang, di iwasan na dulo. Inong lang. Pwede na ba na akong tilapan? Pwede na ako yun. Sige na love wish ni mo. Wish. Kasi paborito na ni mo, Dex. Sa Bray, unsay gimingaw nimo Bray? Di ta kay kuan. Bray, unsay gimingaw na nimo karon Bray? Ano, ito, paborito ni Miko, Trinidad. Ha? Pero, Miko Trinidad, shout out. Shout out Zelde ug Miko. Mo na ila paborito, gana. Dito ka Bray, dito ka Bray. Nagkakamiss na. Dito ka ba? Diha ka ba? Di ba nga ito ang iyong gusto? Okay tao. Okay tao, Bert. A normal day diri, Bert, dagag tao gyud. Doon kayo sa katanang kalibutan. Pero karon, Wala lang din tao. Kasi ikaw, di lang ikaw tao. sig diri no. What's up no namin diri sa Davao ron. So, muli na may kay pauli may kay nag-lockdown na mong giujitihan. Makita niya diri wa gid ako. Next no. Oh, muli me. What's up na pauli na meron sa Mati kay grabe na yung kayo ang corona dire. Grabe, dili pod kanang murag para sa safety lang bod namo. Bye Davao! Hello, Mati! Pag hi James para ma-appeal ka sa vlog James. Yo, what's up? Hi vlog, welcome to my guys! Ano sa Mati? Gamay na lang dyan kayo. Abot kami. Hi vlog, welcome to my guys! Ma, sorry, wala dyan kayo mapadala sa mga eh. Wala yung lockdown yun na po. Mangulit na, kasi malaparuan tayo mo sa harap ito.